conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rakitera. DJ Titan Jello. And this is SPG, as in Super Backnern Secret File. Ng ating kabisyo na si Clint. Si Clint na merong kaklaseng nagtaas ng kamay at lahat silang magkakaklase ay nahimatay. Pero prank lang naman yun. Pero at the same time, may katotohanan din dun dahil nga may BO or body odor or may talk po ang kanilang kaklase na itago natin sa pangalang Groot. Pero dahil sa prank na yon ay nabigyan nila ng magandang regalo itong si Groot. At ang niregalo nga nila ay deodorant. At dun na nga nila ipinagtapat. Dun na ipinagtapat ng ating SPG Secret File Sender kay Groot na siya ay merong mabahong kilikili. At simula nun, gumanda na ang amoy ng kanilang classroom. Kapaligiran. Ng kapaligiran, no? Ano nga yung kanta ng asin, di ba? Alam mo yan. Bakit para sa lupa so ngayon itim. Ganon. Anong na? Oy, alam mo yon. Yun nga iniisip ko anong title. Wait lang, asin. Oh. Ay, wala dito sa playlist. Dito ko hanapin sa kabila. Dali lang. Asin. Tatsulok? Hindi. Iba yun eh. Kibambo yun eh. Kapaligiran nga eh. Anong teka lang. Iniisip ko. Kapaligiran. Masdan mo ang kapaligiran. Ayan. Oh. Ayan diba? Oh. Meron pala tayo dito. Yan. Very Sunday tayo ngayon. Eto. Wala ka bang napapansin yan sa iyong kapaligiran? Oh? May naaamoy ka bang maasim? Pare. Kasi kung meron Bagay mo na, man, pare. magtakip ka ng... Bagay mo na, pare. Pare! Ay nako, tagay pa, dude. Pero alam mo kapag nakainom ka naman, di mo maamoy masyado yun eh. Oo. Pag nakainom ka, ikaw ngayon amoy chiko, di ba? Aminin nyo na. Ay nako. Anyway, Titan Jello at Kabisyo, pakinggan muna natin yung mga iba nating kabisyo dyan na nagbahagi ng kanilang mga komento. Bago tayo magkomento, eto ang sabi ni Brian Mariano. Sa mga kabataan dati, lalo na ako, pag hindi marunong mag-ayos ng sarili tapos maamoy ng tapos amoy putok o mabaho ang hininga, mapapabili na lang talaga yung iba ng deodorant tsaka mouthwash. At pwede kang bilhan ng iyong mga magulang. So, dun ko na natutunan na mag-ayos ng sarili at magpabango para hindi rin ako asarin ng mga kaklase ko na mabaho. Tsaka gusto ko nalapitan ako ng babae. Maraming babae. Paano ako lalapitan kung mabaho ako? Tama. Actually, nagmamatter po yung bango ng isang tao. Kahit ang pangit-pangit mo. Yes. Diba yung parang kahit ang tsaka mo, yung parang kahit di naman ganun talaga ka enticing. Yo! Enticing!
enticing. Hindi ko rin, enticing, masarap. Search ko lang. Or interesting yung itsura mo or pagkatao mo. Pero dahil sa amoy mo, parang maalala ka. Wala na. True. Ito pa sabi ni parang Jobert. Meron akong kababata na amoy putok. Mhm. Kaya gustong-gusto kong kakampi sa basketball. Dahil palagi kaming nananalo. Pare, layup mo, pare! Walang sasabay! Lagi daw sila nananalo kasi walang magbabantay sa kanya. Ultimo referee ayaw tumawag. Ang hirap naman nun kalaro. yung imbis na humarang ka, napawak ka sa mukha mo tsaka sa ilong mo. Yung play nyo man to man. Yung isa hindi mabantayan. Sasabihin, odor foul, ganon. Hindi, foul smell. Sabihin ni rep, no? Ano, foul smell. Di ba may mga ano pa yun, hand gesture, kapag tatawag, ituturo na yung kilikili. Foul! Hindi, ang foul, di ba ganon? Yung naka-close fist ka? Tama, foul to, di ba? Alam ko foul. Depende, pag offensive foul, ganyan, o foul, ganon. Foul. Pag offensive foul, yung Parang patulak kamay mo na ganun. patulak. Oo, patulak. Okay. Ganyan. Pag defensive. Yeah, parang ganito. Foul. Yan, foul. Ganyan. Yan. Okay. Parang nakapaharap Ito sa'yo. daw, Naruto foul. Alam kayo, yung sharing ni Jobert. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay parang John Soltes, Sir Alfred at Albert Agustin. Inisip ko tuloy, may gumagawa ba talaga nun? Yung? May gumagawa ba talaga nun? Oo, may ganoon. Yung parang, wag ka maliligo ngayon para manalo yung team natin. Doon dapat ng mga pang-ilalim yung mga ganoon mga rebounder ganoon. Power forward, may power din na bitbit. Siguro kahit si Scottie Thompson di mananalo sa'yo. Kasi pag naamoy ka ni Scottie, parang hindi na ako re-rebound dito. Ay, nako. Ito naman sabi ni Darwin. Good. Ay, hindi pala. Tungkol pala to sa pinag-uusapan natin off the air kanina. Yan. Tungkol sa radyo pala. Hindi talaga nawawala ang radyo kahit nasa mundo na tayo ng internet. Pasensya na po kasi kanina dun sa off-air namin, may mga nabanggit kami tungkol sa radio kasi may nag-comment sa TikTok live namin about the declining of radio. At na hindi po totoo yun. Ito naman sabi ni Robert Jason. Minsan may mga nakakasalamuha tayo na may mga putok. Pero kung ikaw may ganyan, maigi na magpabango o mag-deodorant ka bago makisalimuha sa iba. Totoo. Pero alam mo, dude, kapag may putok ka o may BO ka, tapos pinabanguhan mo lang, ang sama ng amoy pa rin. Oo. Malakas pa rin. Lalong yung mag-mix yun Oo. Hindi mo na, parang killer chemical. Ito pa sabi ni Charles Sancho. Nakakahiya yan yung naliligo ka naman pero sa kabila ng lahat nangangamoy pa rin yung kilikili mo kaya ang ending naidala pa sa eskwelahan ng bomba. Lesson learned, magtawas o mag-deodorant pero sa ating mga lalaki kasi kadalasan may buhok sa kilikili. Madalas pa naman kumapit ang deodorant kaya mahapde. Kaya i-shave na lang yun lamang po. At minsan yung buhok sa kilikili ang nakapag-produce ng mabahong amoy. Hindi naman lahat ng lalaki Na? ganun yung amoy. Depende. Yung mga babae din, di ba? Oo naman. Na, Parang alam na alam mo naman. oo naman. Kasi nga, di ba? Ako dati, sabi ko nga parang, I don't feel like I'm myself. Ganon. Kaya ang ginawa ko talaga nun, nagtawas ako. Pinagtawas Kala ko ko, yung ginawa sarili. mo niya, sumali ka ng liga. Hindi, cheering.
Charot. Ito naman sabi ni Gab Villeta, ang may papayo ko lang sa ating sender, ayos lang yan sa una, basta sa susunod, ayusin ang sarili, maligo, mag-deodorant para hindi bumaho at magustuhan pa ng iba. Yun lamang po DJ Rocky at DJ Jello. Pabati rin daw si Pau Marasigan. Mga ka-work na nakikinig ngayon, Stephanie Rosiana, Catherine Borja, nagiging constant na kaming listener sa inyo. Nakakatuwa po kayo. Wow, constant. Alam mo, big sabihin ng constant. Oo nga eh, hindi ko nga alam. Search ko lang. Paano kung wala kang amoy pero ganun yung utak mo? Mga kabisyon eh, constant. Mamili ka. Oh. Hindi ka masyadong marunong sa eskwelahan. Mm-hmm. Pero mabango ka. Okay. O matalino ka pero mabaho ka. Yun. Doon ako sa ano. Sa Saan? mabango ako. Para kapag nagpaturo ako, madaming tuturo sa akin. Ganon. Oo nga no. In fairness, talino mo doon May lalapit ba sa'yo kapag mabaho ka? Wala. At least walang mangungopya sa'yo. Mag-a-apply ako ng trabaho, mabango ko. Oo, di ba? O pag mabaho ka, kahit anong talino mo, palapit ka pa lang. Naku po! Ganon. Oh. Sabagay. Yung alam mo, eto yun may mga singit-singitan kasi lahat tayo may mga singit-singitan. Okay. Tapos may mga butas. Yes. Minsan, yung mga pores, mga butas, mga kung ano mga sipit-sipitan, singit-singitan, dyan talaga nag-accumulate ang bacteria. Yes. Baka lang, kaya nagpo-produce ng foul smell or BO, dahil nga, hindi masyadong naliliguan yun. Yung mga parting yun. Tsaka, tandaan na ang sabon sa puwet ay hindi sinasabon sa mukha at katawan. May iba kasi na sabon na nga sa wet packs. Sinasabon pa sa mukha. Kaya nawawalan din tuloy ng saysay yung Oo. yung mga sabon ninyo. Dapat may hiwalay. Totoo. Hiwalay yun. Anyway, ang tayo pa nag-comment sa ating SPG Secret File for tonight, no? Good evening kay Doc Yorje Montejo na nakikinig ngayon. Yan ang ating greatest editor of all time para sa Secret Files at SPG Secret File. Hello po. Ayan. Hi din kay Omar Piang. Anyway, alam mo dude, may na-research ako dito. Kasi ang usapan natin, di ba, tungkol sa paano mo sasabihin na may BO o putok ang kaklase mo, o yung kaibigan mo, o yung katrabaho mo, o kung sino man yung tao sa paligid mo na merong amoy. Para sa akin, isa to sa mga pinakamahirap mong gagawin sa buhay mo. Bakit? Kasi may mga tao, hindi ako magaling mag-deliver ng Bad news, ano? bad news eh. Talaga? So, paano gagawin mo? Wala ka pa nasabihan na kaibigan mo na, oy, by the way, may amoy ka ngayon, ah. Mahirap eh. Kahit kaibigan mo? Oo eh. Naging jowa mo? Kasi ako masakit ako Magsalita? Oo, Kasi diretso ka? Oo, diretso eh. Parang pare. Natatalo na tayo. So far naman, wala pa naman ako na nakadate? Meron. Ah, talaga? Oo, dude. Meron talaga. So, anong amoy? Grabe talaga, dude. Ang ganda niya talaga, dude. Tapos? Talagang artistahin na muka. Model? Oo, talagang, hi sa'yo! Nagamot na ba yan? Wait. Hindi ako siya na nga, pero... Saan parte to ng katawan niya may amoy? Ha? Uy, ba't mo naman? Siyempre yung yung taas lang, Kilikili. hindi mo naman maamoy sa baba. Date pa lang eh, gano'n. Wait lang, malay ko ba yung bibig? Okay. Siyempre, hindi naman. nakikipag-usap, pag mapaamoy mo yung lalapitan hininga. ko kaagad, gano'n. Uy, yan ba yung mga normally usapan, di ba? Naamoy mo rin naman eh. In-invite niya ako sa dinner. Mamahaling resto. Kasi parang party ng family nila. Doon talaga. Paano ka nakatagal? Tumagal ka ba doon? Tumagal ako eh. Mga ilang oras? Hanggang matapos yung event. Huh? Ganun, dude. Oo. Pero pagtapos nyo na allergy ako. Wow! Pang mayaman ha? Kala mo talaga. Wait, na allergy. pang mayaman. Sanay na sanay sa labas. Parang maramdaman ko naman na mayaman ako.
Wait lang. So, ano yung reaction ng allergy na yon? Ano yung sa ilong talaga? Nagka-rhinitis ka. Nasipon, grabe. Totoo. Tas bahing ako ng bahing. Pero, ang ganda talaga nung babaeng yun. Inulit mo pa pakikipag-date sa Oo kanya? naman. Kala ko kasi baka nakalimutan niya lang, nagmamadali siya, may event, gano'n. Try ko Talagang gano'n. Nung pangalawa, ano ng amoy? Pangatlo, pangalawa, pang-apat, gano'n talaga. Wow, nagbigay ka ng maraming chances dahil sa maganda. Oo, ganda Hindi, tsaka mabait naman. Di ba? Tara, iba din mabait. talaga yung nadadala kapag sa mga Oo. mababait, no? Kaso nga lang ang iniisip ko doon, sorry mga kabisyo, pero ang iniisip ko doon, yung panahon na yun, kung ba't hindi ko sinabi sa kanya, baka kasi mawala na maglaho siya bigla. At least ngayon, hindi man kami nagkatuluyan, at least magkaibigan pa rin kami. Magkaibigan pa rin kayo? Oo. Pero naamoy mo pa rin siya. I mean, Hindi na kami nagkikita. Ba't ko dinate mo noon? Kikitain mo ngayon? Hindi, malay mo nagkakitaan Hindi kayo na, sa hindi isang na, event hindi ulit. na, Tapos hindi biglang nagkakitaan lang. Hindi na, Ganun. Hindi na. Ito naman, parang, ewan. Hindi na. Siyempre, may mga ganung pagkakataon na all of a sudden, hindi mo naman inaakala nasa isang event kayo, diba, ng ex mo. Ay, ng ex-dinate mo. Yung ganun. Anyway, in fairness naman sa'yo, napaka-gentleman mo dun sa part na yun. Oo naman. Siyempre, tatry mo Bigay ka ng benefit of the doubt. Baka naman talaga Baka kaya naman pa. talaga kaya pa. Pero wala Wala talaga. Hindi mo kasi pinaliguan eh. Mahirap din naman kasi bitawan mo sa kanya bilang ka-date. Diba? Na sabihin mong, uy, alam mo ba, naaamoy kitang ganito. Ma-off yun Sabagay, may point ka naman doon. Ayoko din na maramdaman niya yun na parang. Pagka-date siguro, hindi pa talaga. Pero pag jowa na, yan. Ang baho sabihan ng mo. paa mo. Oo, yun, sabihan mo. Baho ng hininga mo. Yan, Yan, sabihan mo. pwede. Oo, pag Hindi pa, no? Hindi. Wala ka pang karapatan, parang gano'n. Wala. Paano yun? Kasama ka eh. Anyway, kanya-kanyang diskarte talaga. Pero hindi ako nahihiya yun Naglalakad kami, nangangamoy kami parehas. Gano'n. Yung parang mapapatanong sa sarili mo, baka sa akin galing Oo, to. baka akin yun Teka lang. Okay. Aircon pa di ba? Ay, shucks. Pero eto na nga, dude. Pwede daw gamitan ng concerned tone Oh, sige. So, for example, alam mo, sinasabi ko to bilang kaibigan minsan kasi may amoy ka pero baka hindi mo lang napapansin. Baka kailangan mo lang palitan yung deodorant mo. O baka kailangan mo lang magpalit ng t-shirt kapag tanghali o kaya 3 times a day ka magpalit ng t-shirt, ganyan. Ayoko lang na may ibang taong magsabi sa'yo na hindi maganda. Oh, di ba concerned friend Ganda ng ano mo O ito pa, kung sakali man nahihiya ka magsabi ng direkta, pwedeng idaan sa paalala para sa lahat. So for example, di ba leader ka, o kaya ikaw manager ka, o kaya supervisor, ganyan. Paalala mo sa lahat. Sabihin mo, guys, eto nga pala, sobrang init ngayon, no? So, I just want to remind you na huwag niyong kakalimutang magdala ng extra shirt o kaya gumamit ng deodorant para komportable kayo buong araw. Yan. Diba? Tama. Ganda ng mga linyahan na yun, no? Tama. Pero kung sakaling close kayo, pwede raw palang idaan sa biro. Paano? Grabe tol, parang kailangan na natin mag-deodorant sponsorship Baka gusto mo Mukha ka pa naman deodorant. Gusto mo ipatawas kita? Effective to, ganyan. Pero ang pinakamagandang siguro approach na lang dito para sa mga magkakaibigan o kaya sa magkakaklase, ganyan. Huwag nating papahiya yung isang tao doon sa ibang mga tao. Tama. Tapos iwasan natin yung panlalait o pagtawa doon sa sitwasyon. Tsaka yung goal talaga natin is makatulong, hindi makasakit ng damdamin ng iba. Yun. Totoo yan. So I think pwede mo nang sabihin sa kanya. Ganun na, ganun. Hindi ko talaga kaya Hindi ko talaga kaya. Oo, kasi seryoso si Titan. Diretso Atake. Ganon. Sa bagay, sige. Kanya-kanya naman yan. Oo. Sana na lang talaga, Lord, bigyan po natin ng gift of kaginhawaan yung ilong niya nang sa gayon maamoy niya yung sarili niya. Yung kuya ko dati lagi sinasabi sa akin. Kasi sabi ko, baho mo,
ganyan. Mm. Tapos sabihin sa akin ng kuya ko, alam mo ko, no? Ano? Ba't saan ba malapit yung ilong mo? Sa bibig mo. Ganon. So, Totoo yun. diba? So, ako pa daw yung mabaho. Mm-mm. Ay, nako. Anyway, so, sana talaga kabisyo, ayan, nagiging may malasakit tayo. Nagkakaroon tayo ng malasakit sa ibang tao. Yes. Nang sa gayon, we live in an environment na maganda, mabango, at nakakabuti sa kapwa natin. Yes. At paalala lang, huwag tayo mambubuli dahil minaamoy tayong hindi maganda sa kapwa natin or ano, kausapin na maayos. Kung sino hindi mo kaya talaga, maghanap ka ng kaibigan mo na magaling makipag-usap para siya ang magsabi doon sa kaibigan ninyo. Yes, Yun. correct. Ayan. So, kabisyo, if you wanna share your secrets, raketera@gmail.com. Diyan nyo lamang po isend ang inyong mga sikreto. Kami po ay magbabalik kasama pa rin DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? This is SPG as in super. Back and earn Secret File. Metro's #1